Ano ba yan? Ba't ayaw? Hello? Asan na sila nawala? Nangangapa ako sa dilim. Bigla kayo nag-shutdown. Hello, ma'am. Hello? Ay, nasaan na yung si Inday Panday? Kaya nga, paano yun? Invite ko siya? Ay, I-click isend mo mo. na yung ano dyan, yung binaba kong link. Nandyan na si Inday Panday? Wala pa. Ay, nandyan na eh. Nandiyan na? Oo. Bakit wala? Ha, kaya nga, nawala na. I-click mo yung link na nilagay ko. Ay, sabi ni Inday Panday, kantahan daw. Kakanta daw siya. O sige, Oo. naka naka-energy ata. Magaling kumanta yan. Oo, kantahin natin yan. Yan yung pambato. Pambato ng ano, Sibir yan. Oo. Aha, Inday Panday, kaya nga nawala. Ayun. nawala eh. Paano yun i-invite ko siya? Guess. Eh, invite mo, ma'am. Wait lang. May lumabas dito na ano, link. Oh, Tapos, yung ginawa mo sa akin, ganun. copy. Wala naman. Bigla ka lang lumitaw eh. Ha? Bigla ka lang lumitaw. Ganon? Oo. I-open niya ata yung link. Ay, Inday Dahil Panday, open mo click mo yung, pa. Yung link lang nga, yung link na nilapag mo, ma'am, yun lang kiniklik ko, kaya nakapasok ako. oo, yun din ang gawin mo, Day. Hi, ma'am, 12 sabi Official Kiel TV. ni TV. Hi. Where na you, Kel? Ano ka na ah. Ilang days ka nang hindi namin nakikita eh. Ako Ay, namumuro na ako sa KILS eh.
Oh, kanina bilis ka na, ma'am. Dalawa. Oo, kasi sabi ko habang walang tao, i-ano ko yung ano ko, i-on ko. Eh, Ah, sakto naman ni si Sis Lori nag-aano siya, nag ano ba yun, nagpe-play siya sa mga video, nakipagkuwentuhan sa akin. Kaya yun. Kel, open mo yung link kung gusto mo ano, sali ka. Tumawag nga si ano yun, si ayun. Ayan na si Inday. Wait lang. Ay, asan ka na, Day? Oh. Hello, everyone. I'm here and back. This is Inday Kaya nga eh. Ganda. Biglang nawala kanina eh. Nag-shut, sabi ko nag-shut down. O nawala naman si ano, Nawala. si Randy. Nawala si Randy. Alam ko yung mga stand ko, nak. Nawala naman si Randy. Oh. Open, i-click mo yung ano, Kel. Linak niya yung ano niya. Yung link. Na-cancel niya yon. Oo. Ang hirap talaga pag sa cellphone, no? Nangangapa tayo. Sana magkaroon tayo ng laptop. Kundi na nga sira yung laptop ko eh. Wala na si Randy. Kakain yun siguro. Na ano na Nakahanap naman ka niya, ng ano? naligaw. Day, nakahanap ka ng makina? Nasira yung makina mo, di ba? Click mo daw yung ano. Tapos hindi man si Michael. Hindi man si Michael ang naghawak. Sino? Asawa ni Kel TV ang may hawak. Ay. Sige lang, pwede. Madam. Dismissan tayo. Wala si Kel TV. Asawa niya may hawak ng cellphone. Ah, Naka-charge. nakicharge. Baka busy. Aray, kuko. Ano ba? Maharot talaga yung aso mo. Ano ba, Ilang taon kuko? na yan? Uy! Wala pa. Hindi, mag-aayos lang. Yung iayos lang yung... Ayon. Oo. Ang hirap kaya pag ganyan na wala kang mahanap pag anong makina. Oo, dito. Ay, kilyo. Agay, agay! Bakit ba? Gamit ako ng stand. Aray. Wala na. Agay! Maharot eh. Aray! Yan. Pwesto. Doon kay Mayra, dali. Doon kay Mayra, dali. Gumamit ako ng ano, tripod eh. Masuntok na talaga kita, kuko. Malugit. Isa. Hi, Coco! Isa. Yung aso makulit. Iya, ano mo sa, ano, wala? Halika, Garci. Tao, ha, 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 ha. Si Joren.
Ay, 50 MB na lang, kaya pala mahina. Mag-load ka ulit. Tali ka na ah. O ako na lang mag-isa. Garci, come here. Come. Come, dali. Pakilala kita, dali. Dali, meron silang mga dog. Halika na. Halika na, dali. Halika. Garci, come. Dali. Dito, kay mama. Ito. Ayan oh. Hello. Sige, mag-load ka lang. Marami pa tayong oras na bubunuin. Ano? Ha? Ano? Ano? Ha? Hello, everyone. Magandang gabi. I'm Garci. Hello. Meet my doggy. Sabi mo hi. Sabi mo hi. Hi. Good evening. Meet mo sila ah. Hi. Ayun oh. Ayun oh. Nawala si Inday. Wait lang, Inday. Ayan. Wala na akong signal Bye. bigla. Si Randy magpapaload daw. O, itapat mo si Coco para makita ng Palo ano daw ko. siya kasi. Si Garci. Meet Ko, my ano. Si Garci. Hi. Sabi mo. Hi. Go. Ayun, sino yan, go? Ito ko. Ito oh, si Garci oh. Coco oh. Signal ko. Ko. Naghihintay Wait lang, wala Naghihintay man. ka kasi kakain siya. Ayan oh. Ayun oh, nahiya ka? Nawala yung ano mo. Yung, Camera. ay nawala. Wait lang. Down na, down. Ba't nawala yung camera ko? Ayan nak, panoorin mo. Para ano. Wala signal? Ayun. Nawala si Inday. Ay, nawalan ka ng load. Ano ba yan? Nine o'clock. May oras pa para mag-load. Mommy, Yes, my daughter. no game.
Ano, may payment siya, nak. Try another game. I played the other game, Oh, and then? then I'm not to download it. I'm not a good texter, and you're not a good texter too, Oh Mama. my God. This is the strong number ever. Oh. Oh, your payment. Thanks, Mama. You're the best. I'm the best. Hala. Oh, kasi kanina nakita ko maalon. Pero ano, maka-comment ka pa. Bukas mag-live si Sis Lori alas 10. Alas 10 ba? Oo. Sabado. Nakpasuyong na muna ako ng nipper ko na. Saglit lang pwede. Nandoon. Hello. Shout out sa tatlong nanonood sa akin. Comment lang para ma-shout out ko. Ano ba yan? Naglo-loading lang daw. Anong gamit mo? Globe. Pati rin si Inday eh. Nagloloko yung net niya.
Nag-install ako ng ano. Ayun. Ay. Oh. Bakit Naglo- nag-Christmas ka? Nagmas ako para di na Nag-load ka? magloko yung ano signal. Oh, nag-load ka, Day? Hindi, yung signal lang ang ano, Ah. Lipat ka ng ano. yung signal ko pa wala-wala. Hindi pa naman ako Oo. na-expire pala. Lipat ka ng ano, site. Diyan sa may bintana o kaya ano. Nagmas ako para hindi mawala yung signal. Anong kinalaman nun? Baka mabirusan. Ma-virus. Mahina din net ko. Umiikot na kayo. Ala. Good evening, Sisi. Wala, mahina talaga. Sis Lori. Albi Bautista. Hello. Mahina niya. Alam mo rin yun sa akin kanina kasi yung sa tindahan ko, niluludan ko rin. Sumuko. Hello, Pagdating madam. ng alas 3, Madam nawala rin yung Lorena. signal ko. Pagaling ka. Si Oo. Jurin, buhay pa pala si Jurin. Nandyan lang daw siya. Ay, Day, nangumusta pala kanina si ano nung nag-live ako eh. Si Sihan. Oh, nawala na. Nawala si Inday. Loading. Hello, Canlagos Boys TV. Ano ba yun? Hi, good evening. Naka-live ka rin?
Mahina ang signal. Ano ba naman yan? Oh? Oh, sige lang. Andito yung bisita ko si ano eh. Padikit. Okay, no problem. Kaya lang wait lang. Mahina ang signal. Paano ba magdikit? Sis Lori? Help. Ay. Yan. Ay, ano ba yan? Nawawala. Paano ba magdikit ba, Anton? Oh, welcome back, Randy. Friend Randy. Paano ba yung ano, yung dikit? Oo. Dikit na kita kan Lagos eh. Matagal na. Antay mo lang yung ano, yung jacket kasi sabi ni Sis Janina, kaya meron ako extra cellphone. Eh, yung mga cellphone ko, mga palyado na, mga old. Kaya kailangan kong ano, magdiskarte muna ng para sa extra. Yung Apple ko naman na ano eh, pinapalitan ko pa ng battery. Biglang ako, di na ako makakaakyat, walang load pang Chrome, pang white lang niload ko. Ano ba? Sumuko. Ano bang gamit mo? Wi-Fi PL, ano? Globe? O smart? Pag smart, kasi yung gamit ko sa tindahan is smart. 190, 7 days. Matagal siya magamit. Meron din yan sa Globe, yung 7 days. Try nyo. Kaya nga, Sis Lori, paano ba mag-jacket? Pang white lang daw. Sis Lori, paano yung jacket? Jacket. Kinalyo na yung paa ko, hindi na ako nakapalinis.
Si Albi, pahinga ka rin daw pag may time. Oo nga, haggard yan. Kanina kausap ko siya. Talagang ano siya, walang iwanan. Gusto niyang kumuha na eh. Hindi, joke lang. Wala talagang kailangan niya, no? Mag-focus daw siya. Okay na yung signal mo, Day? Hello? Sa 5 million kong bisita, magandang gabi. Kaya nga eh, wala naman yung isa kong CP. May sira. Itong tablet naman, ayaw ko peramin ng anak ko. Maya-maya ko pa siya madiskartehan. Parang kalalabasan nito, mag-ano ako ng extrang cellphone. Panibago. Mamumuhunan ako. My God. Oh, di wow. Bigla siya nawala. Kasi mahina yung signal niya. Baka mamaya yon. Sabi ko, lipat siya ng ano. Lipat siya ng area kasi sa signal. Maya-maya lang naghahanap ng signal. Hello, welcome Carpintero TV. Magandang gabi. Kumusta ka na? Mas madami na yung subscriber mo sa akin, ha?
Guys, welcome natin si Carpintero TV. Welcome, welcome. Salamat sa pagbisita. Hindi pa kita ma-jacket kasi ano, hindi pa, bago lang ako nag-LS, eh, hindi ko pa gamay. Kaya abang-abangan mo na lang. Baka kumuha ng signal. Ay, pawala-wala yung signal. Magandang gabi sa'yo. I-add kita sa GC ah. Antayin mo lang. Carpintero TV. Oo, nag-try ako. Ano lang? Pang 3 days. Kasi hinikayat ako ng mga friend ko rin na magganito. Eh, sa una, nahihiya ako. Kaya lang, ano, try ko lang. Ayan. Hi. Anday, asan ka na? Umuwi ka daw. Andito na sa, ano ko, sa boarding house. Umuwi Ay, na ako, madilim na. oo. Ay, ihay mo si Carpintero TV. Sobrang bait niyo po. Si Carpintero TV, welcome natin. I-add natin to sa sa GC natin. Sobrang bait niyo po kaya di ko kayo nakalimutan. Thank you naman. Yan si mga yung mga i-hi mo rin Carpintero TV, si Official Kel TV, si Randy Official Vlog, tapos si Inday Pangga, si Albi Bautista, yan. Pasyalan mo siya dyan. Hindi ka mapapahiya yan. Malalambot din ang puso niyan. Mana yan sa akin. Si Canlagos, puntahan Good mo evening, rin. Carpintero TV. Shout out Puntahan mo si sa'yo. Canlagos. Yan. Welcome. Kung gusto mo mag-join, i-click mo yung link ko dyan. Para hindi Madilim ka ako, maboring. Makita mo yung pagmumukha namin. Oo nga, madilim pa. Magbukas ka ng ilaw. Kasi nasa, Nasa kwarto ka na? Ay. Sige lang, okay naman yun. Naaninag naman kita. Tulog na yung mga kasama mo yata eh. Oh, nawala. Oo, pasyalan mo sila. Pag naanag kita sa sa GC. Yan yung mga nila, yung mga link. mahina talaga. O, sige lang. Walang try ka lang. Kasi sa yan eh, sa site. Maglagay ka ng aninag. Sino yung pumasok? Si Carpintero TV? Oo. Ano rin yan? Bago lang din siya. Andyan pa siya. Oo, nandito pa. Didikitan na lang daw kayo. O sige, maasahan yan. Don't worry. Akong bahala sa iyo. Mag-ano lang siya. Mag-ano ka lang. Oo, mag-iwan ka lang Mag-iwan ng ka ng bakas bakas. para masundan. Carpintero TV. Baka para matuslok din kita. Ay, maganda yung mga gawa niya. Panoorin mo. Yung business nila, yung may mga upuan. Asa na si Jory? Na-miss ako ni Jory na. Umuwi ka daw eh. Nag-try ka na mag-LS?
Carpintero Naghanap ako TV. ng signal, may na signal kami. Oo, sige lang, Day. Alam, madilim talaga ako, madam. Sakto lang. Sakto lang, sige. Wala ka pang ring light, no? May nabibiling ring light na ganito kaliit, oh. Ay, balong ko din mga ring light ko. Pakita ko kay Inday. Ring light. Alam mo yung gamit ko, mga ano lang naman. Pa-isa-isa yung unti-unti ko. Sabi ko, try ko para maging ano naman. Hindi yan na. Yung maliit na nasa bag ko. Yung kulay pink. Hindi pa maka-jacket si ma'am, ano eh, makapili. Kaya Wait lang, baba ko ulit yung ano ko, yung jacket ko. Ay, yung ano ko, yung link hindi ka ko. makababa siguro ng link. Oo. Iwan ka na lang baka, sir. Carpintero. Oh my God. Sasali siya. Umiikot din yung signal ko eh. Nata-traffic. Kasi ilan kami dito? Sa 2, 3, 4, 5. 5 kaming gumagana. Nawala na ulit. Paano ko makita yung bahay mo? Ah. Yan yung link ko, nasa baba, binaba ko. May ipit. Ay, kita. Wag na lang to. Nawala si Inday. Link. Ay, oo, wait lang.
Oo, search mo na lang kasi hindi ko pa kapisado 'to, eh. Baka ma-blackout ako. Kasi wala akong extrang cellphone ngayon, eh, yung nga yung pag-jacket, hindi ko maibaba, nangangapa pa sa dilim. Mas maganda yung ganyan, search mo na lang, wag na yung link, para sure. Kasi nalalagas, eh. My God, balong, may lamok ako dito. Hello? Kanina nag-LS ako sa tindahan ko, karpentero. Ano, habang walang tao, naka-view lang ako. Pwede rin yun sa'yo, itutok mo lang yun sa yung cellphone mo sa ginagawa mo. Basta walang music. Sali ka sa Sunday, meron din kaming ano, LS. 7 ng gabi hanggang ano, 9. Ay, 11. Kagabi nag-ano rin kami, 11 na kami natapos, eh. Para madagdagan naman. Oo, sasali kita, don't worry. Para ma-meet mo yung mga bago nating friend. Madalang ka mag-ano, upload. Ako itong week na 'to hindi pa ako naka-upload kasi nga nahumaling ako sa KLS. Oo, alam na nila 'yan. Pasyalan ka nila. Pero kung ikaw mauna, mag-iwan ka lang ng bakas. Mga bago lang din 'yan, mga ano, kaya maasahan natin 'yan. Meron tayong ka-GC na ano, na Moni na siya, kaya iga-guide tayo. Oo. Madali lang mahanap 'yan. Aray, Diyos ko, ang lamig. Malamig ba diyan sa inyo? Ang lamig dito sa amin. Parang nasa Bagyo. Halika Nanday. Nawala na ng signal si Sis Lori, eh. Inday, ganito, oh, yung sinasabi ko. Kahit nasa kwarto ka.
Ito, patayin ko muna. Liwanag 'to, eh. Ito. Clip mo lang sa cellphone mo ito. Pero, ito, yan. Ano mo lang siya, ito yung back niya. Maliwanag siya. Tatlong, ano siya. Yan. 1, 2, 3. Sa mukha ko. Diba? Pasok sa budget. Okay, sige. Go ka lang, go. Lahat yan, kalabitin mo lahat yan. Yan si Kel TV official. 12 official Kel TV. Si Randy official vlog. Jorin Channel TV. Puntahan mo yan. Si Inday Pangga. Si Albi Bautista. Ang hanapin mo dyan, si Lorena TV. Yun yung official niya. Tapos si Canlagos Boys TV. Yan, mga yan. Wala pa yung mga iba eh. Pag ano eh, ano kita sa ano. Bale mo sa Sunday, medyo marami. Meron pa tayong ipasok sa GC na nasa UK. Yan. Ano, Day? Day? I'm back. Nakita mo yung pinakita ko? Saan? Ito, oh. Ito. Ano Huwag ka sa yan? kwarto ko. Ring light. Yan, oh. Oh. Ah, okay. Pasok Bibili sa pa lang. budget yan. Oh. Yan. Oh, may baby ka pala Ang eh. cute naman yan. Oo. Pang ano, Oh, iyaano mo lang baby sa ako. cellphone. Habang kagaya pag nag-vlog ako sa pag madilim, i-clip mo lang na ano na siya. Clear. Sa ano. Buhay pa sila. Eh, hindi ko nga alam eh. Dumadalaw na si Carpintero TV sa ano nyo ha. Sinabi ko na mag-iwan na lang ng bakas. Okay. Para ano. Kasi hindi ko pa alam mag ano ng ano ba yon, maglagay ng link. Shout out sa lahat. Oo. Wala kasi ito. Kaya nga eh. Mayroon ako extra. Pares Mahina. tayo Mahina. dito. Mahina ito eh. Mahinang sagap. Hindi kaya. Gusto mamahalin. Mamumuhunan pa tayo. Mahinang signal. Mm. Kaya, Kaya nga. ilan ang ano, viewers? 4. Si ano ata naka-open lang si Jorin Channel TV at saka si ano, si Randy. Baka kumakain. Or si ano, si Flory. Thank you, Carpintero. Oo. Okay. Ano mo na lang, ay, wala ka pala extra ng cellphone dyan, ano? I-add natin siya sa GC. Sige, ako na lang mag-invite. Kaya ano. Hindi ako makapag, ano. Asa na
pala si Sir Randy at si Sir Jeron. Ayan. Ayan, Sir Aba, Carpintero. Babalikan ka ni Sir Randy. bakit magbibihis ka? Saan Maya-maya. ka galing? Para di halata ni Lolo. Hello, Sir Hindi na siya Randy. makakyat. Wow. Okay lang yung kahit wala Kumusta? kang damit. Asa na si Jeron? Anday, di raw siya makakyat walang damit. Okay lang yun, di ba? Pag walang damit. Hello. Okay lang pag walang damit. Di raw siya makakyat eh. Kumain siguro yan. Kumain ka na, Day? Mas maganda nga yung walang damit eh. Oo, di ba? Bonggang-bongga. Mas maganda yung walang damit. Wow. Half bat lang daw siya. Si Kel. Si Randy, okay lang yan walang damit. Oo. Mas maganda yung walang damit makaakyat. Mas maganda yung makikita yung katotohanan, di ba, Day? Hapat lang daw si Tulog Kisyal. Kumain na ako kanina. Yung si Jorin pa Jorin nag-LS. Oo, pwede. Kung may computer sana, no, pwede na ako maka-jacket, no. Ay, kaya lang may cellphone din daw pala. Sabi ni, Sis Janina. Baba na pala. Log, tingnan mo yung isang TV. Ay, yung cellphone kung gumagana. Naantok na si Ma'am Emily. Hindi, umikab lang ako. Maya-maya. Asa na yung 2 mga tao 2 dyan? million, ayun, 4 million na yung ano natin. Kaway-kaway. Oo. Ilang viewers mo, madam? 4 million. Wala akong pakapi. Oo, siguro. Okay na yan. Kanina nga kami dalawa lang ni Sis Lori para kami nagtatawanan. Shout out sa lahat ng viewers. Ilang million viewers mo, madam? 3 million na ulit. Pagod yun si Sis Lori sa dami niya inaaskas. Joren. Okay. Wait mo lang yung Yung balik nila, alam na nila yan. Sunod si Inday.
Nagro-rosy cheeks ka diyan, ah. Okey naman yung liwanag mo. Oh, nawala ulit. Hello, hello, hello. Hi, sis. Good evening. Whitey-whitey again. Napasubo na naman ako dito sa ano, eh, yung mga kasama ko ang mag-ELS. Sa akin bumagsak tuloy, sis. Thank you, thank you. Okay, Karpintero TV. Pasyalan mo rin yan si ano, official ano niya, si Janina Palwa. Kanlagos puntahan mo si ano, Karpintero TV. Ay, nakalimutan mo magbakas? Sige, sabihin ko na lang sa kanila. Pag hindi, yung, lahat ba? Hindi ka nakabakas? Pasyalan mo rin yung si ano Janina Palwa. Tikitan mo rin yan. Yan yung ano namin, yung team walang iwanan. Malaking ano yan. Ipakilala rin kita. Kumbaga sa negosyo, malaking kumpanya. Sige lang, dandahan lang. Wala siyang link kasi hindi ko pa alam ilagay. Hanapin mo na lang Karpintero TV. Janina Palwa. Oo, oo, tama. Yung nakaano siya, yung mukha lang niya ano yung naka-picture tapos hanggang dito yung buhok niya. Kaya kuya. Yan naman yung official ano niya, YouTube channel, yung Karpintero TV. Yung kay Kill TV, bukas kanya balikan. Kaya lang hindi ka nakapaglagay ng link. Balikan mo ulit saglit. Kasi ganun din yung ginagawa ko para sure.
Kaya nga eh, paano kaya yung link na yan? Wala kailangan daw extra cellphone. Nakabot mo nga yung cellphone mo na yun. Kaya mo kulubat o hindi? Inday Panday, help sa lahat. Napuntahan ka na daw day, antay mo na lang yung link. Oo. Yan yung official TV naman niya. Ay, official channel. Yung Carpintero TV. Okay. Canlagos, Voice TV. Bukas ka puntahan ni Carpintero TV. Oo, main channel niya yan, Randy. Main channel niya yan. Tingnan mo na lang yung logo niya. Oo nga eh. Yung jacket na yan. Hayaan mo. Pag naano ko na yung jacket sa order. Hello, Day. What happened to you? Nag-lag ako kanina. Oo nga. wala naman signal, no? Hello everyone sa lahat ng viewers. Mega shout out sa lahat ng viewers dyan. Kay Ma'am Emily. Thank you for watching. Canlagos Voice TV. Stay lang. Yung matapos. Oo, bakas na lang daw para tingnan ni Wala na talaga si Lori. Carpenter, bakas na lang. Oo. Wala pang jacket, kaya di pa marunong mag-jacket. Magtuwalya lang muna. Bimpo. I-ano na lang muna, ganyan-ganyan. Wisik-wisik. Oo, wag biglain. Kasi mahirap eh. Tingnan mo yun sa akin. Lulubog, lilitaw. Sir Carpentero TV, balikan ka daw ni Sir Randy. Ayan, antay-antay lang daw. Oo. Kasi Mga sure naman para yan. di mapansin ni Lolo. Oo, Kasi wag kang magagalit si mag-alala. Lolo, paluin tayo, nako. Mm-mm. Yung ko, baby ko, remembrance ng jowa ko. Iniwan kasi ako ng jowa ko. Ang taba ng baby niya, oh. Dan na raw Canlagos. Okay. Sir Randy, ito na ang iniwan ng jowa ko. Oo, ganun yun. Deliver na lang daw yakapin. Nilapagan ka ngayon, Carpintero, nilapagan ka ngayon. Canlagos dyan. Hindi Thank you, ka Sir muna yan, Carpentero. yung iba, hindi ka Mas muna maglisod ako babalikan ka bagkit, agad oy. para hindi mahalata.
Kasi yun nga nangyari din sa akin, yung salubungan, alam mo yun, ang dami nalagas. Mga 2 hours or 3 hours pwede bukas. Oo, hanggang bukas pwede. Giatay talaga. Lalong gumanda Sa si dilim Inday talaga mas Panday maganda, sa no? dilim. No, si Randy, no? Di No? atay Gusto man. mo talagang, Oo. naku talaga to si Randy pa. Ay, friend Randy, nag-rosy chick si Inday, tingnan mo, pag sa dilim. Walang Oh. ilaw, pinatay ko yung ilaw kasi tulog na yung may-ari ng bahay. Ang ilaw ko lang yung ano ni Madam Emily. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko, Karpintero. Yung Bukas pupukpuking ko rin bahay mo para Ang sulit. ilaw ko lang yung ano mo, Ma'am Okay. Emily, yung light mo dyan sa kwarto mo. Yan lang. Dito ako sa sala. Kasi lahat ng ilaw ko, ayoko ano, gusto ko maliwanag. Ano yan, puro 25 watt. Kaya parang araw pag ano. Karpentero, yan ang ano, idea. Technique ba? Kaya wag mo munang sagupain ng mabilisan. Kung kung batuhin ka ng tinapay ngayon, bukas mo na batuhin ng ano. Thank you, Sir Carpintero. Bukas mo na batuhin ng bato. Babalikan kita, Carpintero, ha? Oo, maya-maya yan. Mga 1 o 2 oras para ano. Hindi halata. Jorin, buhay ka pa pala? Okay. Friend Randy, ikaw na lang mag-add sa GC kay Carpintero. Kung okay yung cellphone mo dyan. Batuhin mo ng Sana bato para ako, sure bukol. ako na lang ang teddy bear. Die. Sana ako na lang ang teddy bear. Baby bear. Hello, Sir Jorin. Pagsakit lang yung oras mo, Sir Jorin. Busy yata si ano eh. Na-try lang daw niya yan, friend, isang beses. Nagulat lang siya sa akin. Sabi ko, biglaan lang eh. Nangangapa sa dilim. Si Albi Bautista, hindi yan ang main niya. Si ano, Sir Carpintero, si ano yan? Yung Lorena Alvin TV. Bautista, ano yan? Si Ma'am Lorena TV. O, yun ang hanapin mo. Yun ang official niya. Kasi ano yan. Pang ano niya. Pang black. Sana all. Malambot kasi yakapin, Sir Randy. Lalo na malamig ngayon. Sabihin mo sa ano mo, yung boss mo, Sir Randy, na gawin kang teddy bear. Malamig din ba dyan sa inyo, Ray? Sobrang lamig dito sa amin. Di ba mamimili si Albi Bautista, ano yan? Oo. Si This is Ma'am Lorena TV Lorena yan. TV, yan yung official niya. Yan. Puntahan mo na yan. Mayroon kang ano dyan, bonggang-bonggang regalo. Mag-ano ka sa kanya mag-iwan ka ng isang kabilang tsinelas. Para ano yan. Solid yan, solid. Nasa grupo ka sa Karpintero, nasa grupo ka ng magagandang palad. Yan, Lorena TV. Uy, in fairness, Inday. Alas 10 na. Hindi na mamalayan ng oras. O, Jorin daw.
Inday. Yakapin. Yakapin mo rin ako. Inday ng buhay ko. Wala, ano na naman, naglag na naman yata si Inday eh. Nawawala-wala ang signal. Nawala na naman yung signal niya. Na-stroke. Dumadaan ng ano, mild stroke. Tingnan mo, naglo-loading ako, umiikot. Kita ba? Tulog ka na, boss? Tulog ka na? Ano pa papa mo? Bakit na naman? Ay, Pasay. Maraming ano dyan, kababayan natin. Yan sa Pasay. Host, di ako makailis bukas na pag pumuti na ang uwak. Lagi ka naman ganyan eh. Ni-Indian mo na ako niyan eh. Magpipinalty ka na niyan sa akin ha. Boss Randy ah. Friend Randy ah. Kulayan nyo na yung uwak. Shout out sa 4 million kong bisita. Wala akong pang merienda. Bawi na lang tayo sa ano. Pag maganda ang anihan. Ay, thank you, thank you. Yan, sulit yan. Kasi nag-ano yan eh, tumutulong talaga yan. Sa akin niya, tinulungan niya ako ng ilang oras na watch hour. Lahat kami niyan, tinulungan niya. Kaya maasahan mo yan. Carpintero TV. Don't worry. May FB din yan eh. I-ano ko sa'yo kung para ano, makakausap mo rin yan. Ay, yeah. Naglag ako, kaya nga. Oo, bago lang siya, kaya yung ano niya, sinisikap niyang ano yung ano niya, yung channel niya. Nakaka-inspire, di ba, Karpintero? Habang pinapanood mo, may ano na siya, may ad. Kasi inano ko rin siya, in-play ko rin yan. Ay, Buendia. Laging traffic dyan. Joren, laging traffic dyan. Pinapalayas na ako ng anak ko. Saan kaya ako pupunta nito? O, ito na lang buksan mo. Pag ganun sa akin. Hindi. O, naghihintay na lang ng ano yan. Ayuda ni Lolo. Sana all. Oo, pwede lang. Sige. Ayun ko. Bunutin mo muna yung charger ko. Hindi gumagana itong ano ko. Memory card.
Sige, sige. Alam na nila yan. Sa linya ako. Okay. No problem. 100%. May namumuong amihan sa kanilang dalawa. Ayan na. Lapag-lapag na. Lapag mo rin sa'yo yun, Day, kasi friend ko na yan si Carpintero TV. Wala, hindi kasi umiikot yung niya, signal. Naghihingalo daw. Wala si darling mo. Bukas, yun? Kailangan puntahan natin yun. Busy ba kayo bukas? Alas 10. Pang LS niya. Kaya sugod tayo. Magdala kayo ng tuba. Twelve Official Kel TV. Michael Caparas. Na doon sa FB name. Okay, noted. Thank you rin. Thank you rin, Carpintero TV. Wait mo lang, maaasahan, ha? Akong bahala sa'yo. Ano na punton? Sino mo kanina eh? Balong hanapin mo nga yung niya. Extension. Sino mo dito? Pangalan niya yan eh. Wow, nag-i-exist talaga. Ibig sabihin, papunta na yan sa sa makatotohanan na buhay. Go, go, go lang. Kung saan ang masaya, doon. Kala ko yun na. Ha. Wala, nagdagda naman si Inday eh. Naku. Mahina ka sa pakiramdam, Inday. Ngayon mo lang na napagtanto. Parang ikaw nga yun. Siguro sa Bindiya ngayon, si Bro Carpintero. Magkalapit lang kayo, Bro Joren. Bindiya ka, di ba? Natawa na nga si Carpintero eh.
Ako yung may dalang lata, lapit sa simbahan, bro. Aba, marami na koleksyon. Oo, last name. Ano? You're done? You're getting sleeping? Okay. Malipat tayo ng... Nako, balik mo to doon. Check mo na lang, Day. I-ano mo. Mag-back ride ka. Paano ba maano yun? Ma-download na. Yung light at saka ano, messenger light. Ano mga... Kaya para ano to, magamit ko sana makapag-jacket ako sa kanila. Lipat tayo ng teritoryo kay alin? Hindi ko alam. Huwag mong patayin. Kasi habang kausap ko sila mag-CTV ako. Dito tayo sa isa kong destinasyon. Mas maliwanag dito. Where's your tablet? Where's your tablet? Why? Where's he? It's my bedroom. Yeah, your bedroom? Okay. Mommy, I waited a long year because I'm not living my Hello Kitty. My Ah, Hello Kitty your Hello Kitty? computer. Oh my God. I'm waiting few hours. Then I'm so lying. Oh, Jaren. Oo, bro, marami ako. People, Why? Mama. Why? I'm talking kuya. Talk to the people to deliver Oh, my I see. May nagkipag-usap sa akin. Ito, ang babaita ko. Oh, ayan. Ay, lumaya. Oh, what happened to your hair? Come on. Oh, no. Bakit may ganito na balong? Sino? Ano yan? Kanin? Oo, tanggalin mo nga. Saan kumuha yan? May kanin pa. Sino natulog? Si Garci, puyat. Puyat din si Garci. Mommy. Oh, Are you taught the people to deliver my Hello Kitty oo. computer? Mm. Then hurry up now. I'm waiting 2 hours. Oh, later na. I'll talk to ano. I will follow you. Later na. I will borrow your tablet later. Then you borrow my tablet later. Yes. Then you borrow Oo. borrow your cell Oo. phone. Then I'm follow. What's that? Daddy. Mommy. Daddy. Oh, mommy. Mommy and Daddy. Hindi kasi madala. What's that? Guys, panoorin nyo yung ano. Hindi yun. Panoorin mo. Mommy. Daddy. Mommy. Daddy. Ang liwanag pala sa TV siya. Oh. Mommy. Liwanag. Mommy. Daddy. Mommy. Ang liwanag pala sa TV siya. Mommy. Daddy. Randy official vlog. Check mo daw sa request at message ni Inday Panday. Hahaha.
Wait lang. Mommy. You borrow the cellphone ng daddy. Why? Doon ka muna maglaro. Why, Mama? Wait lang, I'll talk to tita and tito. Eat Daddy's games. What game? Daddy don't will not have games. Oh, you download the game? The piano? No, What? Mommy. I want the kids piano. Then I type the string. Then Okay. I download something else. Playing Okay. games. Mm-mm. I don't download Ay, my games, Mama. pandamay nito, sobra hina. Ay, token text ka pala eh. Wala talaga yan. Hindi yan, alam mo yung SIM card na yan na paninda ko, sa isang linggo, bihira lang may bumibili. Kasi marami lang freebies yan eh, na free. Pero pag sa, nang mabagal. Iba pa rin pag tayo yung ganito. Globe. Mama. Globe at saka smart. Yan ang Mama. matibay. Mama. Subok. Nananahimik nga eh. Siguro may ginagawa. Ito yung huli niyang Oo bro, marami ako kamag-anak sa Manila. So, ha ha ha. Ka maingay. Stop noisy. Tapo mo na to na. Pautog. Napod mo to inday. Buwang talaga to si Randy. Tumawa na. Ha ha ha, marunong ba yun? Buwang talaga to si Randy. Doon ka na manood ka na, dali. Anong panoorin mo? Mom, what is doing, Mom? What are you doing, Mama? I want to cell phone. Wait lang. May kausap si mami. What was that, Mama? Si ate at saka si kuya. Why? For more views. I don't like to get funny the videos. Why? And I never ever funny the videos. I think that one, Mama. What is that? Mario. Mario's got me a toy set. You like Mario? Yeah, because I love the game. Mommy, let's watch it. Eat, eat, eat. Okay. Eat, eat, eat. Eat, eat, eat. Mario. Wait lang guys. Mario. CR lang. Don't touch Ashley Okay, Don't touch. I just make a little tiny game. Okay, Mama? Okay, you took ate. Daddy. Daddy. I want Daddy. Daddy. Daddy, ate.
Wala na tayong merienda. Hi, Mama. I'm sitting in my chair, and you sit your chair because I'm scared of Ate. She's looking me Why? because she's making her eyes blinking to me. They make me scared Oh, because she don't like me anymore. she like you. She's ate. She's friendly ate. Manunusblid ka dito sa anak ko. No. Don't blink. Yung nanay nga minsan nanunusblid din eh. Sobrang ano nito eh. Minsan malalalim yung salita niya, hindi. Magkakaintindihan yan silang dalawa ni Sihan, Inday. Oh, hi ka daw kay Kuya. Say hi. Yuko ako. Ha? Oh, hi, hi Kuya, hi ate. Introduce your name. What is your name? Why? My God, nahiya. Why? Oh, hi Kuya. How are you? I'm Ashley Joy. Wala sa mood na nahihiya. Ay, don't shout. Minsan siya pa ngayon magpo-promote sa ano ko. Hi guys, Mommy, don't forget to subscribe my channel, Mommy. Ganyan siya. Mommy, is the Kia have a bed? Yes naman. Meron silang bed. Where is it? There. Far away. Why? The bed is far away. Yes. Where is it? Up to the mountain over there, the Oo. next hill. Oo. Then she sleep outside. Yes. Why? No, it's not sleeping outside. Meron silang house. She used the house to sleep in her bed Yes. in the house. Oh. It's in the mountains. No. Mountain. It was in the mountain. Mm. Why? No, it's not in the mountain. Sophia use yung his house to go in the mountains. Mm. Why? Ha? Why, Mama? No more mountain. Number one is where Julia and then Ashley. Masasanay ka rin. Kahit English barok. Ako nga nagkaganyan na. Parang tanga. Natatanga ako pag gano'n minsan eh. Manusblid ako sa anak ko. Sa kakapanood lang niya yan ng mga educational. Tapos pag kinakausap namin ng English, yun na na siya sa kay English. Sakit ulo ko bigla. You talk ate. Hi ate, how are you? No, Why? because I'm scared of Ate. He don't like me anymore.
She likes you. She's ate. She's friendly ate. Ah, more siya, marami siyang toy doon. Yung may Play-Doh siya, may Play-Doh, may Barbie. Oh, Can I go at it in the mountains, Mom? the best ang Globe. Don't Pero depende 'yun sa area. Kung sa area nyo ang ang smart. 'Yun, I never ever talked kasi ang to Tokentex lang 'yan sa ever mga again, Mama. freebies mabilis lang sila pero wag sa mga net wala. Mommy, Oh, I never ever talk at it ever again why? because he angry me and don't like me. No, it's not angry. I don't like ate. I'm going to my bed. Wi-Fi maganda yung kasi gamit ko biro mo nasa ground floor ako, malakas ang smart home. Yung pinag-combine yung smart PLDT. Yan ang gamit ko. Oo, malakas yan. Yan ang Sa smart, magkano nilulod mo, Day? Kasi ako, 7 days, yung doon ko sa tindahan, 7 days, 190. 1 to sawa na yun. Gumagana pa yung computer ko, tapos nagse-cellphone pa ako. Pag nag-download ako, mabilis lang. Huwag mong basahin, ha? Bad yun. Hoy, come here na, oh. You talk, kuya. How are you daw? Nagtago na ang anak ko. Wow, may paayuda-ayuda ka pala ng 100, ah. Sabihin mo naman sa kanya, gawin niya ng 200. 190, 7 days. Humirit pa eh. Oo nga, pinapanood niya Mario. Why? And here's you broken glasses, Mom. I Wow. have to hide it. Then the thief gets you glasses. No, I have no glasses now. You broke my glasses. Here. Here. Under there. Here's, Oo. where's your glasses, Mom? I'm here. This one. Now you broken glasses. Where's your broken glasses, Mama? Over there. Over there. The other table. You get there. Here. Up there? Hinday panday. Share naman dyan. Mom. No, there. In the top speaker. Oh. No.
Ituro mo nga yung headset ko. Nandiyan sa ibabaw ng stereo. Matagal na kayo, Day? Matagal na kayo? Oo nga, kasi hindi ka naman pagkamalan na Ako nga, akala ko nawawmalin mo rin ako Okay. Oo, magpahinga na. This is my special. Opportunity talaga yung work. Sleep na rin si Inday. This is the special box. Ay, good night pala siya kay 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 Kel. Oo, good night, Kel. Sweet dreams. Managinip ka ng maganda. No, I was jumping in the box. you disturb my vlogging. Good night. Good night, Mama. Good night daw, sabi ni Kuya. Hindi ba, 10 lang kahit sa'yo na yung 10. Ay, 80. One week pa lang. Sige lang, bro. Kumain na lahat yung aso? Sigurado ka? Naubos niyo yung Starflex? What is that? Skyflex. Skyflex. Tingnan mo dun sa natin, cabinet. Cabinet. Oo, parang meron pa yata. I want to put me on this. Magbukas ka ng yung apple, sayang ang balong Ano mo nga, magasa mo, tapos diyakin mo. Para makain. Kakain daw siya. Narinig. What happened to you, Ashley? Balong isaksak mo nga to. Me in my body, Mama. Oo, move. Sabi dyan. I think I'm not. Nagsimula naman yung allergy. Na-allergy daw si Kuya sa English mo Because I have allergy too, Mama. You have allergy too. Oo. I'm allergy. One, then you allergy. One, then we allergy two. Equal to two, Mama. Oo. Like that. Because I'm smart. Oh, you're smart. Oo. Because I'm best baby Oo. ever. Yes. You're a best baby. Very Yeah. proud. I'm too look in the chair because I'm too look. Ayos, saan yung tulog? Nagtagalog din. Si hi ka, oh. She's laughing, oh. Oh. Why you talk, Mama? What you say, Mama? You say hi, sabi niya. Why you
What you said? She's laughing to you. Your English daw. Slapping my yeah. Mm-mm. Slap is angel. She's laughing. Ha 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 ha. Laughing. Oo, laughing. Look ako, Mama. Okay. Angel. You're laughing my bed. Don't shout. It's noisy. I will not stop, Mama. Mm-mm. You're noisy. I am noisy. Why you noisy? I am very noisy. What you said, Mama? Nothing? What you said, Mama? Nothing. Oy, what's your time? Oh, ay, yung charging ko pala. Wait lang. Look ako. Oh, wait lang. I-charge ako, oh. Oh, you say, hi, kuya. Hi, ate. Say hello. Come on. Oh, you talk. I'm Ashley Joy. Come on. I'm Ashley Joy. How old are you? My God. Mag-iinarte. O, 2 million na lang. Oh. I'm baby sad because no more piatas ever. Really? No piatas being for me. Angry Bird. Mommy, are you You know Angry Bird? Why? Angry Bird. What is that? What is that angry bird, Mama? No, Mommy, it's a bird. Oh, kung may ano yung... Ang kulit, nagagalaw yung... Mommy, I'm tulogin. Put your hand over here. Then I'm tulogin you. Then not active. Oh, 190 hot sa CP. Ba, nakaregister yan? No, pag nagpa-load ka ng 190, sabi mo dun sa naglo-load, direct na para hindi ka na register. Automatic na yon, sabi mo dun sa naglo-load. Pa-load ako ng direct 7 days, 190. Yan na yon. Hindi ka na Mommy, push your hand. I'm tulogin. Oh, Mommy, don't touch him, ha? that's Ang laki ng braso ko, oh. Pwedeng pamalo ng dalag. Merienda tayo. Can Ano I merienda touch, nyo dyan? Mommy, can I touch the hand a little bit closer? Okay. Careful. A little bit closer. 3, 2 barako. Isang girl, ito lang yung madadal ko. Malaki ang agwat nila. Yung 2 magkasunod, 18 at saka 17. Ito lang ang isa 5 years old kasi hinabol ko lang siya. Akala ko kasi hindi na ako magkakaanak. Sabi ko, ano ba yan, boring ang buhay, wala akong babae. Kaya binayayaan ako ng Diyos ng isang babae. Parang siya menopause baby. Kasi sa laki nag-agwat ng kuya niya eh. 17 siya, di 5, di 12 years almost. So make it tiny, teeny, tiny. And she makes it teeny, tiny. Mm. And she make it a bed. Hmm? I don't like you, Mama. Why? Because you make me laughing. No, I'm very proud for you. Why you laughing at me, Mama? I'm happy on you. Why Why? you laughing to me?
Because you proud of me. Hmm. Laughing to me. I'm proud of you. Why you Because proud I'm of your you're my daughter. Why you proud of me and your daughter, Mama? You're my baby. Why you, Mommy, your baby, Mama? Oh my God. Chocolate. Why you, No. Wait lang. I'm making, I'll talk to kuya and ate. Don't disturb. why you talking to Tia and Ate, Mama? She asking any question. Tama ba? You're hurting mommy. Why? Because you're not You don't proud love me. of me. I'm proud of you. Why? Why you not proud of me, Mama? You're my baby. You're my princess. My only girl. I'm not the Oh. only girl, Mama. Why? What's that, Mama? What's that? Pancake. What's she making for, Mama? What's she making for? Maingay. Nagmunguya ako. Mommy, Kain tayo. Mommy, what seems that people making some burger? Burger? Yeah. What's that, Mama? No, it's not burger. What's she making, Mama? What's she making? What's she making, Mama? French fries. She's making French fries. Oo. Potato fries. Burger. Burger and potato fries. And then pasta. Can I have some potato fries? And then I'm not some potato fries. Potato fries. I want potato fries, Mama. Okay. And not only ketchup. It makes me Mm-mm. allergic. Because make me Mm-mm. itchy. Nantok na kayo? Then don't give me the lunch because it makes me allergic too. Because I'm so angry with you, Mama. So put some burger on me in my mouth, and I get angry and angry. Then I drink some water, and not to go in my house again. Hmm? Tama. Sige, entertain mo para may load. Si Sarande, nandiyan ka pa Sarande? Buti ka pa, naka-upload ka pa nung kahapon ka ba nag-upload? Ingay! Hindi pa ako naka-upload. He always scared of me. Enough. I'm just Enough. proud of Tibalo because he's always angry with me. Because he hasn't proud of Tibalo. Okay. Like me. Mm. Elisa, anyari sa mundo ng Waiti. Oo nga, halos
Nagsabay-sabay itong January. Are you making, he's making sausage? Ibig sabihin nun, kung tama yung nasa psycho ko. Kasi muna nung nag-pandemic, halos kasabayan na lahat nag-YT. Almost April kasi ako April ako nag-start Ibig sabihin, naghahabol sila. Para bago mag 1 year, 'di ba magwa 1 year na ang pandemic. Bago mag 1 year, gusto nila mamoni na 'yan. Kaya na kasagsagan ngayon. Kumbaga sa yan hindi tagtumal, kumbaga tag-ani. Kahit kanya yung mga inano ko, nasa notification ko, puro LS. Hindi mo alam kung saan ka pupunta eh. Kung may pagbigyan ka ng isa o dalawa. Kung may extra ka gamit. Mommy, Excuse me, sa cellphone. What is that? Hamburger and hamburger. cheeseburger and burger and potato, fries and coke. $2 million na lang, ma'am. Hanggang bagsak na tao. Ano yun? Hindi ko maintindihan. 2 million na alin. Hindi ba problema yun pag umabot ako ng mag 1 year ako ngayong April, pag hindi pa ako nakaabot sa requirements ni YT. Hindi ba yung magkakaproblema? Sige lang, Inday. Go. Para sa linggo, meron kang bala. Pang 1 to sawa. Mama. Oh. I'm very What is that? looking at a vending toilet toy Ay, handang toilet. Wow. with some some toys. Oo nga, 2 million na lang kayo nanonood. Put it, and I put in some candy and put it on. Wala na talaga si Sis Lori. Bumoboilo yun si Sis Lori kasi bukas mag-LS siya ng alas 10. Tama lang yun, magpahinga muna siya. Magpahinga siya. Kasi puyat talaga siya kagabi. Ilan yung sinalang niya. Nagsingit pa nga siya, nagsalang sa akin kanina eh. Kaya mamaya bago ako matulog, sasalangan ko rin siya. I'm not brush my toy, Mama. Sorry. Dagdagan mo pa sa 10 para masaya. Oo nga, naging 1 million na lang. Mommy, it's toy. Eksaktong ka na lang ng
11. Para walang butal. Anong oras ba ako, swap sa inyo? Hindi ko na namalayan. Alas 8 yata, o alas 8:30. Ibig sabihin, kumain ako ng ano. Ha? Hindi, kanina. Kausap ko sila. Naswap ko eh. Mga 2.5 yung nakain ko sa inyo. No? Dagdagan mo pa. 10 para wala na, mahirap. Ah, Ano yan, Ashley? Go to sleep na. Did you sleep? yes, then, Isa na lang. Sige lang, pag inaantok na, tulog na. yes, Para bukas, bulabugin natin si Sis Lori. something. Support natin. Mm. 10 hours to get to. Mm. Yes, Mm. yes, Tomorrow na, Albert, piyato. Oh, careful. I told you. I used to ask it to sing people. Tomorrow na. His ate is sleeping. Yeah, in the bed, Mm. cozy bed, then Mm. she died. No. I'm too late to die because my baby's here. Mm. And I don't like to see die mama because she's my mama. Mm. Then I'm scared. Then she bigger scared. And I'm why bigger, bigger why You love mama? because have you have blood, mama? Hmm? Where do you have the blood? Are your blood is gone? What? Ano siya, yung rehab pa? Busy si Inday host. Oo, kasi para raw may pang-load daw siya bukas. Careful, may cellphone. Oh, what are you doing? I just touching Oh, your you... face is fine Okay. and not get too boo. Oh, okay. This is mommy? Oh. Dito ka mag-kiss ah. Yeah. What's that, mama? What's that? Candy. No. What's this? Coffee. This is lonely a lady. Mm-mm. Mommy, Mm. please. Mommy, just talk to me. Please. Monica. Please, Monica. Peppa Pig. Oh. Or maybe. Oh, 1 million na lang. Mommy, what's that? Mom? Oh no, what are you doing, my charger? Move. Move. Hindi ko makita balong.
maybe it's smaller cup, Mm-mm. but maybe it's super cover. Yes. No, why you talk super cover? Mm. Is over there maybe it's 1 million na nga lang eh. maybe 15 minutes na lang naman, hayaan mo na. Ikaw na lang ang ano, kausap ko. In taon man. Sa Ero. is Banaka. Mommy, say, What is stop that? it. This is sticky. Mommy, talk to it. What's that? Star. No, it is is Banaka. Mamaya 0 million na. Oo nga eh. Mommy, Mommy, 13 minutes na lang. Mommy, are you texting the plate? Bigay mo nga muna balang tablet daw. Mommy, are you texting my tablet Mm. to nothing? That one, the TV. Oh. I-type mo nga daw yung sa tablet niya balang. Saglit lang. At least, friend, at least, mawala ang 0, may million pa. Yun. Panalo. I-type mo ngayon, Jelly Toys TV. Ilang percent? 10. Oo nga. Talagang natalo. Ako lagi ang nahuhuli. Water, Mama. Nak, water daw. Wag na yung nagpakulo ka ba? Bigyan mo rin ako maligamgam. Inom ako maligamgam. Bagsak sila. Napag-iwanan pa rin yung milyon. Kahit 0 na. Hindi, meron ikaw nandyan eh. 1 million pa rin. Asan ang nito, Sli? What, Mama? Mommy, For download. Mercy. Mommy, Thanks, my are son. you text nothing in that TV? Ano yun? And then a little bit closer. Kapag-iwanan na. Mag-PM yun kanina sa akin ni Sis Glory. Wala talaga yung signal niya. Kanina. Malamang yung niya. Wi-Fi. Give me that. Mommy, what? Download. What is download? Jelly Toys TV. Mommy, I Banaka, I toy, maybe one. Nguya na lang ako ng nguya, oh. Makarob-karob. Balong asan yung Play Store nito? Wala. Paano ma-download? Yung Jelly TV. Yung Yun, da-download daw niya yun. Yung YouTube yan. Baka mayroon Oo, kasi alas 3 na siya nakatulog. 3:30 na siya nag-usap ko kanina eh. 3:30 na siya natulog. Tapos maaga pa nagising dahil nga yung mga alaga niya. Tapos habang nakasalang yung mga epektos niya.
Maya-maya silip. O, hindi talagang ano, hands-on siya ngayon. Ganun ba talaga? Pag namomoni, nai-stress daw siya. Kasi para daw naghahabol. Meron bang ano yun? Sabagay, kung maliit pa lang yung revenue mo, Number one. wala rin. Kailangan mo rin ano, Number. Kasi wait lang na. Papi. Papi. Oo nga eh. Wala mataas. Yun ang ano niya, hinahabol eh. Kaya na ano siya, nababalisa. Balang tanggalin mo nga ito, ang dami niyang mga upload oh. Yan, upload. Ito? Upload yan. Asli oh. Wait. I bought this one. Careful! I'm be careful next time. Oo, parang ano lang yun, may ipon mo rin eh. Kasi yung pinanonood ko na ano, na mga tutorial. Kiko. Pag hindi ka umabot sa ganun, naka-intact lang yung ano mo. Mga na-achieve mo. Ikaw nga maghanap ba lang, di ko makita oh. Yan. Di makasahod. Oo, 1,000 revenue. Diyos ko. Dadaan ka ng butas ng karayon. Sasabi mo nag-ano ka na. Malapit na ho. Friend, 5 minutes na lang. Para makaano ka rin. Ikaw lang nagtyaga sa akin ngayon mag-ano ah. Bumawi ka. Thank you ah. Careful! Bigay mo kay kuya para makuha yung yung channel na yan. Yun oh. Pasok mo yun. Who you are, Mama? What you have glasses and headset. Then a ribbon. Mm. Ayun oh. He found it, Mama. He found the clean. Careful!
Mag-i-LS ka pa ngayon? Mag-11 na. Tahimik. Alin? Ano lipat niya? Mag-i-end na kung 5 minutes. Ano ba? Huwag ka malikot. Paligsahan. Paligsahan, ano, friend, ang LS, at saka matira matibay. Mommy, I miss you too, Mom. Mommy, I miss you too. Ang kulit, nagagalaw ito cellphone ko. Alis ka dyan, doon ka. Doon. Nahiya rin ako eh. Pag silent LS, kasi ano, wala manonood. Yung iba nga na ino-open ko na silent, walang nanonood. Mas maganda yung may kwento-kwento konti. Nak, Mommy, ano yung anak, Mama? yes, like kuya. Mommy, Mm. Mommy, Mm. like Yes, both of you. bigger, bigger, bigger. Mm-mm. That I not love you, Mama. I not love you, Mama. Tatlo ninja, naka. Mama, I not love you, Pwede ba yun? Mommy. Wait lang, I'll talk kuya. Okay. Kaso na, ano, yung, di ba kung 20 hours? 20 hours ako sa StreamYard, di ilan na lang natira. Ilan na yung nagamit ko.
Basta mag-expire ako ng February 5. May pag-asa pa. Oo. Ganun yun. Alam mo yung ginawa kong ninja, meron akong ginawang ninja isa. Kaya nga pag, kailangan may extra akong isa pa. Para madagdagan. Ganun din ginagawa mo. Ilang kulang mo na lang. Kasi yung friend ko ngayong nasa UK yung kasali sa atin sa LS. Ano pa daw siya eh. 33K para maano siya. Ma-pull, maano niya na yung hits na watts hour. Yan ang kailangan. Excuse me. Belum nga naman may insekto. Nak. Okay na, friend. I-end ko na. Alas 11 na. Para makaano ka na. Thank you sa time. Nagtapon mo na yun, oh. Oo, sige. Thank you sa time. See you ulit kung anong, mag-LS bukas. Okay, send mo na. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Bye. Bye. Thank you, guys. Thank you, mga friend na dumalaw sa bahay ko. Sana hindi kayo magsawa. Salamat sa suporta. Love you. Sige, friend. Bye. Send ko na.